Ngayon naman po, magluluto na tayo. Lalagay lang po ako ng mantika dito sa ating kaldero. Unahin ko lang po yung ating bawang. Ngayon naman po, isunod na natin yung ating sibuyas. Lalagay po ako ng butter. Ngayon naman po, ilalagay na natin yung ating karne. Maglalagay tayo ng konting asin para magkalasa na po siya. At maglalagay na rin po tayo ng pamintang durog. Ito na po, nagmamanti-mantika na siya. At medyo sunog na rin sa ilalim niya. Ngayon naman po, lalagyan na natin ito ng sabaw. Hot water na po yung ginamit ko para mas madaling kumulo. Maglalagay na rin po tayo nito. Hintayin na po natin kung tama na ba yung ating inilagay na asin niya. Okay na po, hindi siya ganun kaalat. Tapos, kanina, meron pa akong sobra sa dinikdik na paminta. Ngayon, ilalagay naman na po natin lahat. Ngayon naman po, ilalagay ko na yung gulay. Unahin ko po muna yung gulay bago yung miswa. Ito na po, luto na po yung ating miswa. Kain na po tayo.